Ay. Guess what, mga ka-Oragon? Papunta kami ngayon ng simbahan. Siyempre, ipapakita ko sa inyo. Nakapunta na kami dito before. Pero babalik kami ngayon. Dito yung Sacred Heart. Yung magandang simbahan sa Sacred Heart of Jesus. Ayan siya. At andito ang mga bilihan. Mamaya na. Ayan, mga ka-Oragon. Bili na kayo mga souvenir. Pag gustong umuwi ng Pilipinas, pwede siyang bumili dito. Yan, mga mura lang siya. Mamaya titignan natin ang mga price para makita kung magkakano. Ayan na yung simbahan. Ayan siya. Napakaganda. Aakyat kami dyan. Paakyat. At syempre mga ka-Oragon, sa vlog ko, ang lagi nyong makikita kadalasan, baka lang ha, baka mga simbahan, kasi sadyang mahilig talaga ako sa pagpunta ng mga simbahan. At syempre, makikipag, ayan siya oh, dyan may picture ako dyan before, pero ngayon, syempre, paakyat na kami. Ayun na siya. Maglalakad. Naka-gloves na ako kasi habang patagal na patagal, lalo siyang nagiging malamig. Look at my outfit. Sobra siyang malamig. Siyempre, kailangan na natin higpitan ng aking scarf. Kaya mahirap na. Ayun siya. Diba? Sobrang ganda. At yung hagdanan. Ayan yung hagdanan. Kikita nyo yan. Hagdanan. Paakyat. Mga ka-Oragon, mahirap ang mataba, kaya huwag kayong magpapataba. Kasi tignan nyo sa totoo lang hinihingal na ako. Kakunti pa lang ang aakyat ko, pero hinihingal na ako. Next time, babalik na naman kami dito. At syempre, sobra talaga siyang maganda. Mamaya doon na sa may taas, makikita nyo naman yung sa baba. Ipapakita ko sa inyo. I love this church. Malibot ko lahat ng simbahan sa Paris. Kasi mahilig talaga akong pumunta sa mga simbahan. Kahit dyan sa Pilipinas, pero wala pa akong masyadong napupuntan dyan sa Pilipinas ng mga simbahan. Ang napupuntan ko lang lagi, Baclaran at saka Quiapo. Kasi ang Quiapo talaga is sobra talagang ano siya sa akin, kasi lahat ng mga hiniling ko kay Poong Jesus Nazareno, lahat siya natutupad. Kaya talagang lagi ako nagsisimba sa Nazareno. Tapos dyan sa Baclaran. Namimiss ko na nga ang Baclaran at saka ang Quiapo. Kaya mga ka-Oragon, samahan niyo ako sa pag-akyat. Teka lang at ipapakita ko sa inyo yung hagdanan. Paakyat. Ayan siya. Dapat kanina pa natin binilang.
Paakyat, paakyat, paakyat. Papunta sa loob ng simbahan. Mga ka-Oragon, hinihingal na po si Maria Ana. Or Si Queenie. si Queenie. Or Star Moon. I have so many names. My goodness. Queenie, it means makwento. Star Moon, it means COC. So, totoo lang. Hinihingal na ako mga ka-Oragon. What is sarado? Taas pa pala. Yes! Taas pa pala. Yung pa oh. Diyan paakyat. Mga ka-Oragon, sadya talaga nakakahingal. At sa ngayon maghahanap tayo ng mga gwapo. Kung ito pwede na rin to oh. Yung naka-white. Sa pinsan ko na laging nanonood sa vlog ko. Baka mamaya yung timbang kong 57. Pagbalik namin sa bahay is 50 na lang. My goodness. At syempre mga ka-Oragon, ipapakita ko sa inyo ang view sa baba. That's it. Maganda ba? Simula kami doon sa dulong-dulo. Yan. Tsaka nagagawapuhan ditong tao. Yan. Papakita ko sa inyo. Ito daw, ang sabi nila, lock your heart. Kailangan mo daw maglagay dito ng mga lock na dapat may ka-partner kasi kung gusto mo daw makahanap ng totoong pag-ibig, yan daw maglagay ka lang daw ng lock na magka-partner, tapos makakakuha ka na daw. Ewan ko ha kung totoo lang, sabi-sabi lang yun mga ka-Oragon ha. Ayan. Yan ang view sa baba. Wala na yung nagkakanta. Pauwi na siya. Tsaka ito yung telescope. Yan, may hulog-hulog din yan. 2 euro ata and 1 euro. Yan. Tsaka, ayan na, malapit na kami. Little bit more. Makakarating na rin kami sa wakas. Kahit mahirap, at least nakarating din sa taas at makapag-pray. Tignan nyo mga ka-Oragon, napakaraming Catholic dito. And thanks God, nakarating ako dito. This is the second time. Pero hindi siya nakakasawang puntahan. Napakaganda ng simbahan. Tsaka maraming taong nagpupuntahan. Ayan sila. Ayun mga ka-Oragon. Ayan yung mga lock. Ate, ano nga ulit yung ano ng lock na yan? Yun yung sa Bridge of Love. Bridge of Love pala mga ka-Oragon. May yung kandado oh. Yan. Hanggang dyan yan sa dulo. Yan. Pero sa ngayon, kailangan ko munang pumunta doon sa loob, makapag-pray. Napakaganda mga ka-Oragon. Maraming tao. Maraming lovers. Lovers in Paris. Kung si Alex, pwede siyang makapunta rito. Papupuntahin ko siya dito para may lovers in Paris din ako. Sabi nila mga ka-Oragon is bawal daw ang camera dito sa loob. But I will try my best. May pakita sa inyo yung loob para makita nyo kahit papaano. Meron po siyang mas.
Hi mga kauragon, andito na ako sa labas kasi hindi pwedeng kumuha ng video sa loob kasi may mask siya, kaya pagbukas ko ng camera, yan siya, bas. Tsaka medyo umuulan-ulan na rin mga kauragon, kaya kailangan na namin umuwi. At malamig na. Madulas, kailangan mag-ingat. Kailangan mag-ingat. Aayusin ko to at pahabain. Ayan siya. Oops. Wait. Yan. Ang haba pala nito mga kauragon. Hindi ko alam. First time. Oh, ala, sobrang haba. Teka lang. At hindi ko ma-control. It's so hard. First time mga kauragon, kaya medyo hirap pa ako gumamit ng anong tawag dito. Ganyan siya. Hindi ko siya maano. Wala, sira ba ito? Yan. Okay na siya. Yan. Woohoo! Medyo mali-mali pa. Tingin-tingin sa baba, baka mahulog. Oops, may sasakyan. Mga kauragon, ako ihing-ihi na. Kaso, wala pa. Ayan na siya. Yan ang view sa baba. Tsaka, umaambon-ambon na. Kaya medyo kailangan bilisan. Hello again. Dito na naman tayo sa mga accessories. Pwede kang mamili. Pwede mong iuwi sa Pilipinas, mga pasalubong. Yan. Wow! I like it! I like it mga kauragon. This is it I want. This is dito to sa liig. Scarf pa rin. Pero ayoko nito. Look mga kauragon. How about this? How much? Tignan natin mga kauragon kung magkano ha. I like it. I think it's good for me. What do you think mga kauragon? I like this. Excuse me? How much for this one? This one 5 euro. 5 euro? How about, ay tignan natin oh. Ay tita. 5 euro. And, tapos tita ito oh. Sa liig. Dumihin. Hindi na ako mag-ano nito no. Magkano itong sa liig? Tanungin mo nga kung magkano. Ayan o, may ano siya tita. Pero parehas siya tita oh. Yung parehas lang din ang kulay. Nako, napasarap na ako mga kauragon. Wait, I think I want to buy this one. I want to buy. It's beautiful, right? Yeah. And this is for the scarf. Maybe I will check which one is more beautiful. Pwede na ba? Not the same color, but I think it's okay. Pero 5 euro, pwede na rin ata. Look mga kauragon.
Puro nga lang siya talaga mga pang winter. Kasi wala siyang, yan, look. Look mga ka-Oragon, nagaganda diba? Pangalan, Victoria's Secret. Ganda. Yan. Mura lang siya, oh. Yan lang siya. Ang mura-mura. Ito yung mga dinidikit sa ref. Ganda. Pag uwi ko, lahat ng mga pinsan ko ibibili ko niya kasi yan lang yung mura. Oh, di ba? Ganda-ganda. Ganda mga ka-Oragon. I think this is for the kids. No? No? No. For old also. For big kasi Oh, really? Yes. This is my vlog. Say hi. Hello. Bonjour. Thank you. Thank you. Oh, wait. I think about that. Okay. Thank you. Bye. Bye-bye. Ano? Wag na. Kasi meron pa ako doon na ano eh. Parang maganda siya. Pero kaso meron na kasi ako yung binigay sa akin ni manay ko eh. Balot na yung mukha ko doon. At saka hindi naman dinalamig yung mukha ako doon eh. Kaya wag na lang. Hanggang ala. Nagbubukas na ang aking scarf. Tapos ka na ba mamili ng mga pandikit-dikit sa mga ref, ate? Look mga ka-Oragon, yan po sila. Mga sombrero. Mga ka-Oragon, ipapakita ko sa inyo ang pag-uwi at pasalubong sa mahihilig ng mga sombrero. Ayan siya. Ayan. Kita nyo na? At saka yung mga mahihilig sa bag. Ayan. Yan. Pag-uwi ko, mga ka-Oragon, dito ako mamimili. At syempre, sa mga pinsan ko, meron kayong pasalubong sa akin. Lalong-lalo na yung laging nanonood ng mga vlog ko at sumusuporta sa akin. Antayin nyo ha, mga ka-Oragon. At aking mga pinsan na love ko, Dwight Heaven, and bye-bye! Uwi na kami ngayon kasi talagang gabi na at medyo umuulan-ulan na. Kaya sana po panoorin nyo po ito. Bye-bye everyone! God bless!